Good morning po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon at may ituturo lang po ako sa inyo. Sana po magustuhan nyo ang video na ito. Kung bago ka sa channel na ito, pwede nyo pong i-like and subscribe. At pakikalimbang na rin po yung kampana dyan para lagi kayong updated sa aking mga videos. So ngayon guys, sasagutin ko lang po yung katanungan sa aking inbox. Sabi po ng ate is bakit daw hindi naging successful yung pagbibake niya. Nilagyan naman daw niya ng yeast. Ano daw po ba ang yeast na ginagamit ko? So sa akin po kasi guys, ang ginagamit ko is yung yeast ko dito. Actually guys, meron tayong dalawang klase ng yeast. Isa po ang active yeast or tinatawag nilang rapid yeast. Tapos ang instant yeast po or quick yeast. So ilalagay ko po sa description po natin mamaya kung ano nga po yung itsura nung nung rapid yeast at saka quick yeast na yun. So ang pagkakaiba po nila guys is ang active yeast or ang rapid yeast ay kailangan muna natin siyang i-ferment or i-dissolve sa tubig. So ang ginagawa ko po guys is plain water po siya. Kailangan pong warm. Hindi po siya pwedeng mainit or hindi rin po siya pwedeng malamig dahil hindi po siya aalsa. Yung tanong po nila, pwede po bang gamitin ang gatas? Yes, pwede pong gamitin ang gatas. Ang amount po ng liquid nyo ay depende po sa tinapay na gagawin nyo. Ganun din po ang asukal. So, ang ingredients lang po natin para mag-dissolve ng yeast natin is tubig, 100 ml of water, 7 grams of yeast. Ito po guys is instant. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano mag-dissolve ng yeast. Dahil meron po kasing nagtatanong sa atin kung paano mag-dissolve ng yeast or paano mag-ferment. Kailangan din po natin ng asukal at saka a little bit of flour. So, ang gagawin lang po natin guys, ilalagay lang po natin yung ating yeast sa ating warm water. So, ito po. Tapos po ang ating asukal, ang ating flour, at haluin lang po natin siya. Tapos isit aside po natin siya ng 5 to 10 minutes para po makita natin kung umalsa nga po ang ating yeast or not. Pag hindi po umalsa ang ating yeast, ibig sabihin po ay dead yung yeast natin or hindi siya pwede. Kung ganun po yung nangyari guys, itapon nyo na lang po yung yeast na yan kasi baka po expire na or matagal na siyang naka-stock. So, usually guys, ang ginagamit ko po talaga na yeast is instant dahil ito po ay pwede natin siyang ilagay directly sa ating dough na binibake. So, yun lang po yung pagkakaiba nila guys. Ito, yung active yeast po, kailangan mo talaga siyang ibabad para malaman mo kung nag-work ba siya or hindi. Dahil may microorganism po siya na siya yung nagpapaalsa ng may substance po siya na nagpapaalsa sa ating mga tinapay na binibake. So, ang instant yeast naman po guys, kahit hindi nyo na po siya i-dissolve sa tubig, pwede po siyang umalsa within half an hour. So, yun na nga po guys. Hanggang dito lang po muna yung aking video at sana po nagustuhan nyo at natuto po kayo. At kung may comment po kayo or suggestion po, pwede nyo pong i-drop sa ating box para naman po matuto ako sa inyo or para po alam ko yung content ng next video ko. So, ganun lang po guys, kadali yung pag-dissolve ng yeast. Sana po nagustuhan nyo and maraming salamat po sa lahat ng mga nag-review sa ating videos. At kung isa po kayo sa 28,000 viewers natin, maraming salamat po dahil napagtsatsagaan nyo po ang aking video. Hanggang dito lang po muna guys. Tsaka i-shoutout ko din po yung mga nanood ng video live ko kagabi. Sana po hindi kayo nagsawa sa face ko. Thank you po. Mag-iingat po tayong lahat. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood dyan. At
At sa lahat-lahat po ng nanonood, hindi ko po lahat kayo may isa-isa guys kasi ang dami-dami nyo